The most engaging inquirer yet. Ngayong araw noong taong 1893, ipinakita ni Nikola Tesla sa publiko ang radyo. Sa kanyang talumpati, ipinaliwanag ni Tesla sa publiko ang gamit ng radio communication o ang pagpapadala ng signal papunta sa receiver gamit ang space. Sa kauna-unahang pagkakataon, naganap ang public demonstration nito sa St. Louis, Missouri. Maayong buntag, Luzon, kung babiyahe pa probinsya, siguraduhin muna ang weather condition sa mga piling lungsod ng bansa. Para dito sa Kabanatuan, Kalayaan Islands, Calapan, Dumaguete at Patin-aren San Rohas, napakaganda na maghilagay ng panahon ngayon dahil hindi naasahan ang mga pag-ulan. Ang kaakibat na temperatura sa pagitan ng 21 hanggang sa 31 degrees Celsius. Tuloy-tuloy lang nirmang gawain sa mga residente ng Katbalogan, General Santos, Tagbilaran at pati na rin sa Dipolog, Dalasan ang all good weather condition liban na lamang sa mahinang pag-ulan na iiral din sa Katbalogan at pati na rin sa Surigao. Yung temperatura ay tutungtong ng 33 degrees Celsius. Kabilang sa mga panganib na hatid ng climate change, ang paglakas ng bagyong taglayang hangin, pagbaha at pagguho ng lupa na nagdudulot ng panganib sa mga istruktura. Kaya naman, hinikayat ng United Architects of the Philippines na mamuhunan sa tinatawag na storm-ready homes, kabilang ang super adobe houses sa Tarlac na kayang makatagal sa malakas na bagyo dahil sa materyales na ginamit dito. Ang lupa, tubig na nakalagay sa sako at babalutan ng barbed wire, saka tatapalan ng semento. Isa pang halimbawa ng mga bahay na matatag sa malakas na bagyo ang traditional Ivatan houses sa Batanes na gawa sa kongkreto at mga bato. Mayroong apat na gilid ang bubong dahilan sa mabilis na paglampas ng hangin kaya hindi agad ito matatangay. Sa halos 20 bagyong pumapasok sa bansa, dapat lamang nasuriin ang sariling tahanan. Siguraduhin ang katatagan ng mga bintana at bubong, walang bitak o biyak ang mga dingding at laging sundin ang nakasaad sa building standards ng bansa bago pumili ng lugar na pagtatayuan ng infrastruktura. Kamakailan naman pumutok ang balita ng measles outbreak sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ano nga ba mga dapat gawin para makaiwas sa sakit na ito? Alamin natin yan sa ulat ni Trisha Garin. Madaling makahawa at kumalat ang tigdas, lalo na kapag malamig ang panahon. Ito ay airborne, ibig sabihin, pwede itong makuha sa paglanghap ng kontaminadong hangin. Ang tigdas ay isang respiratory disease na sanhi ng virus at kumakapit sa cell sa likod ng lalamunan at baga. Kilala ito sa tawag na rubiola. Ilan sa mga sintomas ito ay lagnat na may kasamang mapupulang rashes, pamumula ng mata, ubo at sipon, pananakit ng katawan, panghihina, at walang ganang kumain. Kapag nakitaan ang mga sintomas na ito, agad kumonsulta sa doktor. Kailangan din iwasang makisalamuha para hindi makahawa. Walang gamot sa tigdas. Upang makaiwas dito, dapat magpabakuna. Sa mga health center, libre ang bakuna laban sa tigdas para sa mga batang 6 hanggang 59 na buwang gulang. Kada araw, halos 9 ang dinadapuan ng tigdas. Ayon sa Department of Health o DOH, sa unang 19 na araw pa lang ng taong 2019, nasa 169 na ang may tigdas. Higit sa 8 beses na mas marami kumpara noong Enero noong nakaraang taon. Ang mga City Health Office bumibisita sa mga paaralan upang mapabakunahan ang mga bata. Payo ng DOH, dapat iwasan ang matataong lugar upang maiwasan din ang sakit na ito. Idineklara ang measles outbreak sa 5 rehiyon ng bansa, kabilang na dito ang Metro Manila. Higit 4,000 na ang naiulat na kaso ng tigdas simula Enero hanggang sa unang linggo ng Pebrero ngayong taon. Sa huling tala noong February 11, 87 na ang nasawi dahil sa tigdas. Karamihan sa mga ito ay mga batang hindi lalampas sa 9 na buwang gulang. Dagdag pa ng DOH, higit sa 80% ng 2 milyong mga bata na hindi napabakunahan ay mula sa Region 3, Region 4A at B, Region 6, Region 7, Region 8 at National Capital Region. Mass Immunization Campaign. Yan ang plano ng DOH upang mapigilan ang paglala ng tigdas sa bansa. Target nitong mapabakunahan ang 12 milyong mga bata na may edad 5 pababa. Puspuso na ang outbreak response immunization pero wala pa ring senyales na humuhupa na ang mga kaso ng tigdas. Sa taya ng DOH, aabot pa ng ilang buwan bago tuluyang malutas ang problemang ito. Susunod sa Panahon TV, lunar data at iba't ibang balita sa astronomiya ating aalamin sa aming pagbabalik.